So guys, may ipapagawa ako kay Bunso. Tingnan natin kung kaya niya. Dapat gagawin niya lahat yung gagawin ko. Kopyahin mo lahat ng gagawin ko. Ha? Sure? Pag nakaya mo, bibigyan kita ng 500 pesos. Easy na ito eh. Dapat, ito ha, 500. Nandiyan lang. Pero dapat kailangan mong ano ha. Dapat kung ano yung gagawin ko, yun yung gagawin mo. Okay. Ang una mong gagawin, ano? Lipat mo na dito. Tapos, tingin. Basic. Ano? Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Wala! Sorry! Wala kang 500. Ba't brown? Ba't brown? Ba't brown yung ano mo? Sa kape, sa kape. Goodbye! Meron naman eh. Wala yun. So, ito si Buddy, yung next challenger natin, guys. Easy na. May challenge tayo ngayon. Ang challenge natin ay gagawin mo kung anong lahat ng gagawin ko. Susundin mo lang yung lahat ng mga gagawin ko. What? Ha? Sana dapat may premium, no? Ha? O dahil syempre, may premyo yan. Para mas ganado ka ba? Oo. Pag alam mo may premium, automatic. Pag nagawa mo yung gagawin ko, may 500 pesos ka! Kaya papel sa kaya ron. Ay, papel. Money in the pocket. Easy money. Sige. Lahat ng gagawin ko ha, kopyahin mo ha. Ora, 500 na, matik. Hmm. Eh. Pwede kay buo. Pwede naman. Sorry, buddy. Sorry, buddy. Ay sabi, wait ito ano eh. Sabi na ako dito. wala kang 500 muna ngayon ha. Bawi ka na lang next live mo. Kailangan ko ng pera. Kailangan ko ng pera guys.